Hello mga higala mga kaibigan, mga friends. Tayo po ngayon ay magluluto ng chicharon. Chicken skin chicharon. Ito po ay paborito ng mga bata. Ngayon po, mayroon tayong leg ng manok. Isipalit po natin yung balat at yung buto ng leg ng manok. Pero may laman pa naman yung leg ng manok. So isipalit po natin. At ito po ay ating hinuhugasan ng suka. Vinegar po ang ating hinuhugas sa karne na ito para po mawala po yung lansa. Yan, sinisparate lang natin para matapos din to. Ito po yung buto ng leeg ng manok na hinugasan natin ng vinegar. So, kailangan na natin itong i-drain para makuha po yung suka. Yan. Isa na naman natin i-drain yung balat ng manok o chicken skin. Yan. Kumot-kumot to na to sa ganyan para medyo matutuyo po yung balat. Ito po yung asin. So, lagyan natin ng asin. You can estimate kung gaano karaming asin ang ilalagay nyo sa inyong karne. Yan, kinukumot-kumot. Ano bang tawag sa Tagalog ng kumot-kumot? Ganon. Basta ganon. Para parang ma-absorb po yung asin sa loob or sa karne. Yan. Timplahan nyo lang po kung anong gusto nyo, mas marat-arat ba or medyo matabang-tabang. Lalagyan natin ng crispy fry or any brand, basta fry, pang fry po siya. At meron naman tayong flour. Kung meron kayong flour, pwede din cornstarch. Yan. Nasa inyo na po yan kung maglagay kayo ng ginisa mix, mga magic sarap, ganon. Ang aking ginagamit lang po ay Ajinomoto Bitsin. Yan, konti lang. Pangdagdag lasa din yan. Then, ibubod natin yung crispy fry. Maliit na tira lang po yan sa niluto ko last day. Lagyan din natin ito ng konting paminta. Yung paminta ko hindi po masyadong powder. Drug lang po siya. So, mas maganda yung pinong-pino na paminta ba? Kaso wala po ako. Kung ano nasa bahay, yan ang pag ginagamit ko. Yan po ang all-purpose flour. Yan, ganun. Mix lang. Yung kamay ko naman po ay malinis po yan. Naghuhugas po ako kahapon. Joke. Naghuhugas po ako bago ako magluto.
Yan. Open muna natin yung kit-kiton ba? Bubod lang. Akala ko hindi makita sa camera. Yan. Lapit sa camera para makita nyo kung paano ko kumot-kumot i-mix yung biring mix sa balat ng manok. Yun na po mag-estimate kung gaano karaming all-purpose flour ang ilagay nyo. Hindi naman po masyadong maganda kung marami naman talagang harina o flour kasi parang hindi na makita yung yung chicken skin. Nasa inyo na po yan. Hanap tayo ng kawali. Kukuha muna tayo ng kawali. Yan, ang ating kawali. At, siyempre, magpainit tayo ng mantika. Medyo marami rin ang mantika para po mas maganda kasi mas maraming mantika. Ito natirang kasi fry. Hindi man kasi fry. Basta pang breading mix. Breading mix ba yan? Basta ganon. At yung flour, i-mix yan natin. Yan. Haluin lang natin para ma-mix po yung harina at yung crispy joy. Ay, ganun. Kuha muna tayo ng tubig. Kung sa tingin niyo po ay medyo mainit na po yung mantika, ay pwede na nating lalagyan ng chicken skin. Bago po yan, isawsaw muna natin yung chicken skin sa harina na may crispy joy. Kahit anong brand, basta nasa inyo na po yan. Then, sausaw sa tubig. Yan. Ito po ang way ko po sa paggawa ng chicken skin chacharon.
Bale, balik rin po niyan hanggang magulong brown, parang ganon. Ganito na po siya. Yung chicken skin chicharon. O diba? Crispy po yan, masarap yan.